Gigising ng madaling araw. Kailangan ko pang mag-alarm ng 4:30 AM ng umaga ng madaling araw. Magpapainit tayo ng tubig. Ito ang madalas kong gawin sa madaling araw. Kailangan kong mag-igib ng maaga. Kasi mamaya wala ng tubig dahil sa maraming nag-iigib. Maganda nga to. Exercise ko na rin to. Maaga pa naman eh. Sa probinsya, poso lang yung gamit namin. Kasi nakakonekta siya sa deep well. Malinis yung tubig. Ayan, umaga na. Kitang-kita na. Pumunta muna ako dito sa kubo para magpahinga. Nalalanghap ko yung sariwang hangin. Ang sarap sa pakiramdam. Nakaka-relax. Madalas ako mag-check ng FB ko sa madaling araw. Tumitingin lang ako. Ayan. Oras na para magsaing. Sa probinsya talaga, ganito talaga yung ginagamit naming takalan. Sa apoy kami nagsasaing. Kasi masarap sa apoy eh. Linisan natin ng maigi yung bigas bago natin saingin. Salang na natin. Maluluto na siya. Sa umaga, darating yung pandesal. Ganito sa probinsya. Oras na para mag-almusal. Ganito yung routine namin sa umaga. Tapos, pagkatapos mag-almusal, pupunta na ako sa garden. Itong madalis kong gawin. Mamumulot ng mga dahon, magwawalis, kasi ang daming dahon. Palagi yan sa umaga, dahil nga sa hangin, at may puno na rin. Iba pala yung nakuha kong lighter, hindi pala sumisindi. Kaya hindi ko tuloy nasindihan para mapausukan yung halaman. Pahinga muna ako saglit. Mahangin eh. Nakaka-relax yung tanawin dito sa probinsya namin. Ang ganda, grabe. Medyo
Patirik na yung araw. Ang sarap pa sana tumambay dito. Kaso, kailangan ko nang umuwi. May gagawin pa kasi ako. Ayan, tanghali na. Magluluto na ako ng ulam namin. Nilagyan ko ng coke yung adobo. Try yung mga koys. Grabe. Sobrang sarap. Yung tipong makakalimutan mo yung pangalan mo. Yung kakaibang lasa. Pero ang sarap, grabe. Ayan na. Malapit na siyang maluto. Wow! Luto na siya. Ayan, pagkatapos magluto, relax muna bago kumain. Ang sarap magduyan sa tabing dagat. Ayan, kumain na ako. Nakakahiya lang yung kanin ko, grabe. Namiss ko tuwing magmukbang. Hayaan nyo, sa susunod, magmumukbang naman tayo. Mukhang nakakamiss na eh. Yung ending, ako yung naghugas. Masarap kasi maghugas. Ako yung tipong kapag naghugas, ini-enjoy ko lang. Sa part na to, medyo nakakadiri. Kasi kinuhanan ko pa talaga. Pasensya na kayo mga koys ha. Ayan, after mga ilang oras, naligo na ako. Masarap sa dagat. Ayan, madalas akong maligo sa dagat. Ang sarap kasi, nakaka-relax. Wala naman akong ginawa maghapon, kaya diretso na ako dito sa garden naman namin. Ini-spray ko kasi yung mga halaman kasi sa gabi umaatake yung mga peste. Kaya kailangan ko talagang isprayhan. Tapos kino-cultivate ko naman yung lupa para naman makahinga ng maluwag-luwag, 'di ba? Parang tao din 'yan. Kailangan nating alagaan. Umulan kasi kanina, kaya hindi na namin diniligan. Kaya kinultivate ko na lang yung lupa. Palagi ko yan ginagawa, madalas. Madalas naman, hindi ko kinocultivate. Nag-e-enjoy kasi ako kapag dito sa mini garden namin. Hinihintay ko na lang na lumaki at bumunga. Sana nga, no? Ayan, gabi na. Wala namang ginawa. Kumain na naman. Dinner na yan namin. Yung ulam namin kanina ng tanghali, kasi may natira pa ang dami, inulam din namin ngayong gabi. Ang sarap talaga ng ginamos. Ayan, no? Ang sarap talaga ng ginamos. Appetizer. Mapapadami kanin mo dyan. Ang sarap. Pagkatapos niyan, kumain, tulog na. Gulat kayo, no? Hanggang dito na lang mga koys. Salamat!